sulod sa bisuhan. Maguyang ka sila sa pagpamadakang umagpadayo sa laing bahin at umataon ang kalintang sa mga Kristohanon sa Pilipinas. Bingo kasi bata tubig ko magkaroon. Silog kami. Sila na isang naman. Ang silog ko. Silog ko. Asa pa sa mga. Ay pala. Ako paguratan. Hindi ko maki sa ulo. Pastor. Yo. Nanuman. Nanuming ko magkaroon. Nanuming ko magkaroon. Naisip ka karon? Siyempre kayo na nagulat ko sa uwan kung napay makot para makasugot na pagsimpo kayo gagawin na. Asa ko kasi na kaya na kayo nagiging ko magkaroon. Uy, may buntag, Pastor. Nasigaw ko? Asa kayo magiging ka? Dugay kayo mo? Asa ko niya na siya? Wala, may nasabi mo na dugay ng mata. Na. Ya, asa ka mga mama ninyo? Isa daw siya musimba, Pastor. Ano daw? Basta lang daw, naramot siya sa balay. Wala. Masig na yung gusto no? Wala mo kabantay? Masig na ipanabingkil ba? Nagsulod sa simbahan. Tapos natingala ko anong gamay na kayo nakaroon? Yawa, dyan ko kabantay, Pastor kay. Hindi ba yan ko ibantayan na pagkatao? Kaya ko kabantay at kumarapin niya ko nga nawaya. Lagi nakita na ako. Tapos, totoo lang yung sa mga alaga kaya sa akong buhay ng Diyos. Dito ko mong tanaw sa upa. Kaya, makaluya. Sa unang, magkakawang daw niya. Kaya, inunduman ako nga, ilang kayo siya. Tapos, wag ko niya sulta. Makaluya yung Pastor. Ano naman ko daw na wala kang tayo. Tama dia sa dam ko dia ako. Nanti hindi mong ayabis ang pasi yung dam ko ba? Ay sa akong dam ko. Hindi mo dam. Okay? Yung paabot ito ko ni Chris. Kumusta nakato sila din sa atin for the window of 5 years na mawag ko yung pastor. Sila ba ito ako kayo dito? Hoy, si Pio, umiibig na. Natural. May pusot dam-dam eh. Puno. Pastor. Sige yung pastor kayo. Kunya, naman ko ibakatsing na oras. Umanya ko, kumahigat po ito. At doon ako ilang mga mama, papasakan ako. At yun yung pastor. At doon ako, bisitahan ako ilang mama. Ano mo siya ang bayit? Yang talaga ako ang mga bulan. Yay, nung video. Ayaw na lang yun. Di kasi pangbogdong ka sila mga bana. Basta mga dito. Usap pa nga nung tagalagod ko din mo silang mga bulang. Dihigil magbubulang. Kanyang bulang si Mindia, marunong na sila yung tanong sa iyang pare. Si William, baka mo ka nang inusul. Baka mo ka nang sultigot. Kanya pastor, apit na ba ito sugod? Sige. Yan. So, magsugod na ta. Kaya wala naman kayo mabot. Ito nyo, pastor, dapat ang imong iwanin sa mo, kanya, may tungkol sa pagpanganda, nga di maluya kay mo, kanya ang sinyanas na mabalik na ang inyo. Brother Pio, hindi na kumagwala yan ng karaoke. Hindi mo na kong isulti. Tapos, dumog na po si Donna o si Jim. So, lahat na lang ang iwali ka ron. Mau ba? Ayan, sige pastor, ikaw na niyang mag-igo. Ikaw na yung bahala. Sige. Naliron ako rin. Magwali nga ako ron. Taas-taas ng oras. Sige pastor, sugod na ta. Taas-taas.
Gilabay ang natulog katuig gikan na priso sila James. Unsa kaha ang ilang gidangatan? Ato silang lantaw. Naabtan ni na James ang ubang mga Kristohanon magibang priso sa Iran. Dito mas mamugna ang espirituhanon nga kadasig. Nagsimba sila sa prisuhan ug ipangsakyawan sa maayong balita ang mga Kristohan dili Kristohanon nga napriso. Matag adlaw ginadugang ang mga Irani sa prisuhan. Ug matag adlaw nagadugang ang kalag nga nakaangkon sa kaluwasan. Tinuod nga ang Dios nagapamuhat sa kinabuhi sa tanang andam mo pagamit alang sa iyang buluhaton. Wala kayo imposible sa Ginoo. Nagsuon, umanaw yung ulog tuwid na to din sa prisuhan. Magagawa sa Diyos ang nagsuon. Wala ko nagmahal. Wala ko diri. Pagkamit ng ako nila para sa ang mga talang ako na sila. Mawawag niya ako. Hindi ka to ako. Tama ka dyan. Bisan sa kapait sa na sinaniyan ni Amay. Dalay ka ayaw nga itong buhay na Diyos. Walang kita niyang ipasagdan. Salamat ka ayaw Ginoo. Imagine, sisters, brothers, pastors, napulong patuloy. Salamat kayo, Ginoo. Sakit, paghilak, kaduol, kaatong natagaw-tangan, sulod piling isipan. Sulod sa pulo katuig. Katong tanan, nagmalimpayon ko kay tungod. Pulo to katuig, yung paghipaya sa akong Diyos. Tomorrow is our release. Let me leave this message. Please, continue to spread the gospel of salvation. We will, Pastor. God will help us. Let us join you in our worship for the last time here in Peso. Let's sing for the Lord. See the man. Yes, kill him tonight. You can kill as many as you want tonight. Yes, give it to us. Maalis ako sa iwas sa pero sa wala ko gusto. Kaya hindi kinayasa. Never instance. Anak ka na ako. Dili sayang na pulot at week. Nagpuyot ko sa prison. Kung mamatay man ako, sa
God, we need enough. Anything we can give by your plan. That's just the way it is. You are not a God created how you planned us. You are not a God dependent anymore to man. You are not a God we need enough. Everything we can give by your plan. That's just the way it is. You are God alone. Before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, we live inside in plan. You are on your throne. You are God alone. You stand that can consent. You're the only God who's greatness. Praise forever end. You're the only God who's worthy. It's everything we can give. You are God. That's just the way it is. God alone. Inside me. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Diyos, Pilipinas. Salamat kayo sa kalunan ng panunod. Sa napulong katuwid, na ako nilisabisuan ito. Mula din ikaw, biyak ka. Kani, tunay mga kalagpahan ng lahat sa kanila. Tunay mga lang na minawat din sa kawasan. Salamat kay Ginoo sa iyong pagkamayan. Kasi kalunan, sa napulong katuwid, ikaw nagawa. Ang akong pagkakabukpan sa akong akong pagkasalamat. Balik ang akong patuloy ako. Ang utong magluwas. Amen. No, please. No, please stop. No, please. Everyone, No. see how I got Ayaw mo Brother John. Di ba naman manaog at tuwan ka lugar sa 1042? Brother John, wala pa naman ang ating mission, please. Ayaw may kaya. Salamat sa iyo. Hindi ako. Patay mo sa pupulo.
Yan. Pag-ayon sa'yo, nagawin ko ko'y makita na ako ay sa Okay, so, nagtumuloy ko Pilipinas. Ako naman, pagkanda sa dyan sa kami. Sige, so, Ang pinag